Ano mapa? OG, Tero. Tatambakan kaya ng ano to, heroic. Pag panahihited kay ano, kay John. Makalib na ako, boss. Hanap na ako room. Tatayan ko ba? Later na, later. Pico next sa Dogster Frames eh. Neopron. Base is under attack. Tampok sa kanila to. Wala to, mga chubols yung kalaban nila. Live na ako? Oo, ito na. Matataas ko konti anong nakubad ako eh. 100 lang. Ay, iba pala to. Wala to no? 30-30 lang to no? Hindi. Wala pa pala Jay yung ano, mamaya pa yung laban. Sige. Hindi, 2 games na lang ako hindi na ako pwede yan. May, ano ba yun? Mahina ka ng matanda ka, putang ina mo, tanda-tanda mo na. Ako bukas, tratado ka ba? Wala pa ako masyadong tulog eh. Mamamatay ka na ba? Parang adik yata to si Joms eh. Ikaw tong may sakit sa atin eh. Oo, may sakit naman ako pero mas mauna ka pa sa akin. Tingnan natin. Tingnan natin. Baka malapit na pumirma yan. Okay pa naman namamatay sa sakit mo. Oh? Ay, sorry. Totoo lang, deadlock. Oh? Masamang damo ako, matagal mamatay, ikaw yung madali. Ay, masama ka rin pala, ayun pa. Mag-ano ka lang, gumawa ka lagi ng masama para ano. Ulul, ikaw yung masama eh, mabait-bait ko eh. And 9 versus Gago puno. Adi mo ng sagpo crew. Wala akong maisip na kalaban lagi ko eh. Ayun, Ano nag-iisip pag- na ako. Kayo na maghanap. Alin? Ng room. Bakit? Puno eh. Puro puno. Mix maganda ngayon. Mix nga. Wala puno nga eh. Puno? Hmm. Ikaw, kita yung ano ko, dede ko. Medyo taas natin yung konti. Yan. Sabi daw nila bastos. Di naman bastos natin. Kita ba yung utang ko? Di naman ah. Boss Rap, shout out. Nagsasorry na kami. Salamat, boss. Base is under attack. 어둠을 조리다스. Wala niya eh. Napaghanap na kayo, server? Hindi pa. Kita ka na, di ko pala. Kalimutan ko yung logo ko. May bago pala akong logo. Bigyan ng kapatid ko. Wow. Hmm? Wow. Di Alam ko yan. Alam ko yan. Gago. Ano yung sura niyan? SG lang yan, yung logo na letter lang. Umiikot. AFG, Singapore. Shadow Gaming, Munggo. Shadow Gaming. Tangina mo, pinag-aaral ang magulang mo, bobo mo. Gago. Okay guys, sakalib na tayo. Palagi share. Hmm? Yung puno. Oh. Huwag kayo papasok sa mix 2. Bakit? Nag-EAGC ako sa mix 2. Hanggang ano ba to? Mix 20 ba to? Hindi ko alam eh. Ikaw nga. Mix 10 tayo. Tignan yung mix 10. Kayo nga. Wala oh. Nag-EAGC ako. Nag-AGC ka pa rin? Oo.
B5 ka naman, baka B4 ka pa rin. Gago, B5 na to. Si Amano ang mga nagayos na ito eh. Yung live ko wala pa, yung... Yo, salamat boss Rap! Thanks for Salamat, following. boss. Space is Guys naman, under pasensya na kayo nakubad, mainit kasi eh. Oh, Boss Rap Paglinawan, shoutout sa'yo pare. Salamat ha. Like and share mo na, idol. Ikaw naman. Baka lang naman. Diba, idol? Ay, Boss Pen. Shoutout, Boss Pen. Wala eh. Tagal yung Boss Pen eh. X11, tingnan ko. Kulang 11. 10. May tao. Puno nga. Sabi siya puno eh. 12, 13, 14, 15, 16. Wala. 9. Hoy. JR Jamiro, shoutout. Sa likod ko lang. Mix 8. Like and share mo nga, Jay. Kapalo mo sa akin yan, May. Pag mo follow yan, nakakasa rin. Nanguutos pa eh, no? Nangyari to sa jobs eh. Ang daming tao. Dami nga. Walang room. Oo, puno. Sa uni tayo. Oh, Lag sa uni ata eh. Elite, pwede naman ah. Ha? Ano naman? Shoutout. Tao din. Puto lahat ang mix ha. Kompleto ha. Kompleto ah. Hanggang 3 ha. Mix 1 mayroon din. Wala mix 2. Ano ako, lumabas ako. Wala. Wag yung sabi siya, wag kang magbi-mix to. Yung kulit mo eh. Ay. Yung kulit ang bulbul mo talaga eh. Ano? Dito nga muna ako. Ano ko na ng server? Tangin mo. Meron nga ako eh. Sino ako star player sa atin? Ako maghanapin mo. Tangin mo, tubos. Tangin. Yung kalaban paghanapin nyo. Teka. Uni 1 daw. Uni 1. Ay, ping-mania ulit ako. Kahit naman. Tayong type ko maraming heartbeat eh. Hoy, Sir Bino, shoutout sa'yo. Share ako, sir. Share mo sa akin, boss. Huwag ka dyan, manood kay Jomar. Di marunong magsalita yan. Uni 1. Okay na, ano, Yorme. Uni 1, maganda. Oh.
Ay, shoutout, bilog. Bilog Steve Romeo. Like, yan ka rin yan, ha? May fake string yan. Ang pangalan ng fake mo, bilog. Wala kang rock, ay, rock ngayon tuloy. Wala kang laro ngayon, ano, bilog. Sorry na, ano ako. Nadala sa alog, sorry, log. Sorry, log, ha. Pupunta dito si Rockman. Si Rockman pala yung kalaban. Ha? Si Rockman. Rockman mag-sinto one na top. Saan sila dadayo? Kanta lang. Kilala mo ba Blood si Mod Point sa Nervous Scout? Pahad! Basmala! Bakit po? Naglalaro ka nun, Server Scout? PLDT Play? Boss Pahad. Shoutout sa'yo, Boss Pahad. Nilarga si Boy. Ball. Parang pumipitik. Pumitik ba? Oo. Nakapitik dito. Oo. Yun na. Baka lumala pa yung pitik. Start kaya mo yun, para ano. Stick together, team. Gagong gago. Walang rock. Wala lang rock. Kali ako dyan. Ay, on game na kami lang. Okay, boss. Ako yun, boss. Ako yun. Shoutout sa'yo, Boss Pahad. Yun. Tigat na tigat talaga. Location ng kalaban niya, sir. Isang gapo, isang... Location, no? Ayop, no? Saan ba to? Saan ba to si Rock? Ay, si Watatap. Ormok. Ormok. Laguna yata ito, Laguna. May iba, Boss JJ. Sabi mo online na to. Halo-halo kami laban. Online. Kami rin, iba-iba rin kami. Kasi ano naman, boss, ha? Pa-exclamation point, notify, ha? Boss Pahad. Shoutout Oy, Lamar. Saan yung mga Oy, stars? Lamar. Lamar, saan yung ano ko? Parang kay Curve ka lang yata nag-send ng stars, Lamar ah. Sa malakas na nag-send si Lamar ng ano? Omsi. Pag mga Shadow 1, wala. Cervantes. Oh my God. Anong ano mo? Anong team? Anong clan mo dati? Gulgo ako ng right click ako. Hoy! Tatlo yung ubod ko! Mga super na words na lang kami ko! Hey, no. What's up, pork chop? Iniisip mo siguro, leksyon yung tatlo. Boss Cervantes, salamat sa pag-notify, ha? Ay, no. Thanks Salamat, for boss. following. Gago. Game. Sapay. Hindi daw talaga. Wait lang. 1 minute. Uy, Sabi mo wait lang. Alohin. sabi wait daw eh. Anong gagawin ko? XL, oh.
Kilala ko yung mga XL. XL Cervantes, oh. XL? Triple XL ako eh. XL. Game na, let's start. Yung mga Like, P29 na P29, no? Oy, Ter! Shout out, Ter! Watch out, Ter! Watch out. Tara. Uy, di gumagalaw. Uy, Na-DC ako, Alam. bro. DC ba ako? tingnan sa salit. Wala. DC yata ako, eh. Oh. DC? Ewan ko, di ka gumagalaw eh. Okay na. Game. Sige, Brilliant Gaming ka naman. Yata. Brilliant Gaming naman to. Wag lang si Boyng, ako na lang. Sabi ni RJ Malabanan. Oy! Oy! Boss Silong. Boss Ginori! Watch out! Wala siya nag-set neto lang eh. 30 million to eh, 30 million. Doors, pumasok. Oy, nice backup. Mga... Entrance yan. Kaliwa. Ay, Boss! namig pa ako. Kumain ka ng pork chop pa? Ace. Di tuloy ako nakapag-AK. Nantos Brian, may pang-albi. Shoutout sa'yo ha. Pag si Earth may ano, starts, paano pag shadowan? Doors. Bago! Saan ka na, Mar? Campsite na ako. Ay, walang buhay to. Big box, walang buhay. Huwag pa kuwanin ng... Hindi na makakawala sa akin. Ano dito? Oh, door. Lumabas. Kaya Navy. Oh. Busog siguro to. Oy, diet nga ako eh. Bawal na ako sa 2 race eh, 1 race na lang. Hindi ko na mamatay eh, chat ako. Bakit bahal ko ako? Bomb site. Doors na. Nagkat ako. Lamboy Mar sa kamar. Bomb site ako. Bomba 3, oy! Wait, Lamboy, reloading. Saan ka? Ilalim ako. Boss JM, shoutout sa'yo, Boss JM! Dalen! Ayun, labas. Stopper. Malaban. Saan ba ako? Pupunta ako. AK. Yun mo yung ano ko eh, yung baril ko eh. Nasa 3 ako eh, hindi mo kinuha, pati bomba. Hindi. Akala ko si Shadow yung naka-AK. Gago, sa ilalim ako eh. Sayang pa rin. Ayun. Tara na, dyan na tayo. Oy! Platform! Oy, shoutout! Oy, tayo yung shoutout sa'yo! Platform ka. Teka na ka bang? Tayo din namatay. Dapat kinlear mo muna. Wala akong buhay, Mar, kaya pinapaplatform ka. Marami ka pang buhay, sayang. Ba yan? Ay, patay ka kaagad eh. Parehas na lang point ko. Naglalag din. Sniping eh, shot kaagad ako eh, sniping. Platform. Uy! Ito tayo. Oy, Ninong, shoutout Ninong! Saldi, Mayos Junior, shoutout! Bumili na kayo? Lipat tayo like mamaya. Bumili na ba kayo? Oo, Di ba, di ko lang. Para sabay-sabay tayo ng baril. Balgo. Balgo. Sabog yan. Tres, malapit yung tres. Ayan, ang bulag. Enjoy ah. Balgo, magkano yun? Di ba na-shot? Box to box. Shit, dalawa. Ate ko.
Jay kayo, Jay. Sarado ko lang, mga idol. Uy! Laging ganito sniping to lang. Bago na naman. Bulag ako. Magano! Patay. What the fuck? Sa palabas. O, bumato na sniping. Uy, i-chat ako. Article mo. I-chat naman ako. I-chat ka din, oh. Nakapitik dito. Oo. Bakit dito? Stick together, team. JJ! Patay, Jay. Tres! Paano ko na ako mara? Paano ko patay? Tres na lang. Terrorists win. Nice one. Ubus. Sila pala napatay ko. Dalawa pa lang pala. Alam ko tatlo. Sniping, patay mo na? Oo, Complete na lang. Pero Arctic, huwag na Arctician. Puto na picturean pa ako. Arctic ako. Boss John Christian Javier. Magandang gabi sa'yo, Boss John. Gandang gabi pala, ha. Hindi ah. Utang na naman yung mga talo ng puta. Tres. Okay, patingin press. Mahal ko. Tama na mo. Platform pa yung sa platform. Patay tres. Mahal ko meron. Mahal ko! Pumasok! Mahal ko punta mo. Wala akong buhay. Patay. Platform yan, platform. Oy, Tres! Terrorists win. Oy, boss. Shower up naman. Oy, sabi sa'yo, Jimmy Reyes. Napasin nyo na yung Jay para di ako nababackstab. Wala. Kaya, tagusan yun? Meron double door. Bakar ko na to. Ayos na. Pumunta na ako ng tres ha. Arco isa. Sniping nga. Sniping! Boss na. Dalawa rito, isa pa. Sana lang. Uy, Sana lang. Wala niya, oh. Hindi ko matamaan eh. Wala akong buhay. Bad ka, bad. Musak mo? Wala akong bali. Gagawin ko digil eh. Oo. JJ ha. Diyan natin. Uy, chat ako. Tres. Dalawa tres, ha. Tres ha. Bakit ka ba? Batap ako. Nakita mo yung tandaan. Dalawin nyo yung Jay. Para trade kit. Isa lang yung lagi dyan. Huwag natin pansinin yung bomb site. Tres lang. Tres tsaka Jay. Butik. Sniping! Bulado! Bukas na ako ng tres ha. Wait lang. Meron pa arko. Patay. Patay. Meron pa. Bomb site na lang. Tanim Meron ka na pa. ako. Tanim na ako. Wala ka dyan, boy. Makulit ka. Sige, patay ko na. Oo. At ako bomb site. Dulo. Bulado na si Rockman. Lagot mo! Box up ka! Lahat ng tama ako! Bulag na bulag ako.
Ganda na tama mo na, talikod ka. Hindi, bulag na bulag ako eh. Ito mga may ratrat ko, nakapitik ka ng papitik. Bakit pala ako ng platform? Galing, galing. Yes, mami. Patay isa, dito na tayo. Platform, dulo platform. Ito ba? Patay sa timing. Tres, walang buhay, tres. Tres bomb site ah. Wow! Bigyan ako ng pagkain. Dulo platform lang yung isa lagi. Nabasa mo na sa tres, umulag ka. Kaya nga, napatay lang ako ng tres. Uy. Tignan. Patay isa. Pa ako. Stress. Putang ang sarap. Ay, pulado yan, pulado yan. Pulado yan, ha. Ayun na. Ayun na. Walang bala. Ang hirap na Saka ako. ayun na, patay ko ito. Mabilis yung tres, hindi may gusto namin. Mahal ko ako ha, grabe ko ha. Sniping. Sniping. Saan ka? Dito ko, tabi mo ako eh. Arko bumubo. Ito na, rampa. No, one tap. Ako, nahulog ako. Hindi mo lang ako nakabatok, one tap. Ate ka wa. Rest. Tanga na, nakarangan ako. Chat na naman, bahal ko. Medyo din ako. Nangarang kamar. Saan ako kumagalaw, maharap ka. Ay, ikaw mauna. Bagal mo. Uy, nagang. Siyempre, tinatiming ako yung bulat. Ikaw agad ako. Ano kunat? Walang voice Rockman. Hindi mo lang nakaputok ang puta. Sige, tara, bomb site. Stress. Pubulag yan, bago na tayo. Uy, Dalawa na tres. abang yun. Baka. Wala lang. Sniping malaki yan eh. Bombsite na ako sa kayo. Oy, umikot ko. Nasa ito isa. Pulado na yan. Omar, saan ka? Tres, pulado na yan. Hindi ko natanim, hayop. Nasa ano ako, arko ako. Arko na ako. Nakatanong ko nga, hindi ko naman sumasagot. Hindi, narinig ko na kasi. Wala sniping ang arko to. Sniping isa. Tara. Umubulag eh, hintay ko lang. Arko yan. Saan? Sniping pa rin. Pagkabal ko. Kinangin na pumupo. Pulado ako. Ito ako.
Ito na, God mode. Napitik yung server ang puta. Medyo naman. Sayang. Ay! Counter-terrorists win. Alright, let's move out. Matubili tayo. Fire in the hole. Fire in the hole. Ay, doon! Baka mo? Wala. Terrorists win. Patay ka pa rin. Hindi ba tayo? Okay na yan. Okay na yan. Ako dito, ilike na tayo. Mamaya, pagtapos. Ako na, pangit. Manap ka na. Oh, ilike ko ano? Ilike one ka mo. Nakapitik ka na papitik lahat ng reactor nakapitik. Ano room? Ilike. Okay ba dyan? Testing. Ikaw, ayaw mag-revert. Revert thread, ayaw. Lang. Corny. Ah, ano pala? Tourney yata, tourney. Burning. Hindi, ayaw din. Bad din. Pinang. Tingin ba hudos? Log yung server. Pwede restart. Paano natin na-restart? Wait, tatanong ko. Ata sponsor daw to. Ha? Ano? Bawal dyan. Napitik sa uni. Puno. Tisin na natin dito. Hindi, tinatanong ko pa siya, no? Tinanong ko na si Kuya Mark dyan eh. Pang ano raw yan. Anong gagawin natin? Sa East, ba? 24? Hindi. 7 tayo. Ha? 7. 20 ba tayo? Oo. Tanong mga sa kanila. 7 tayo. Ah, tanga to. Ay, maniwala sa akin ang puta. Ano mo wala sa'yo? Alam ko 6 nakita ako eh. Tanga. Ano, okay Alam na ko dyan? 6 nakita. Okay na? Wala pang server, wait lang. Nakatanong ko. Bawal daw dito eh. Bawal nga dyan. Kulit mo. Pang sponsor lang yan. Sa tournament ni, ano, ni Boss PJ. Round draw. Kobe.
Mix 11, mix 11. Okay na? Ah, okay na. Mix 11. This is fresh room. Sarap. Hindi yung config armor ko. Parang ito yung W. Pwede nga rin. Start pa yung server. Naknap po. Oo, gabi yan eh. Okay na, yaman na. Junction ako ah. Junction ako. Mag-argo muna pala ako. Ingat lang muna ako. Baka mamatay ako sa balcony siguro. GG. Arco doors stopper tayo. Sige. Puro labas na muna. Arco door stopper ah. Ingat ah. Outdoors. Stopper sa. Bahal ko ah. Bahal ko ah, meron ah. Patay isa ah. Uy! Uy, wala ang buhay. Ingat ka Wala pa. po si Patatap. Patay pa ako nun. Apa banda? Platform ako, platform. Pakakit ko siya. Kailangan, loob lang. Papatay na ko. Ano, 260. Bawas yan, si Watatap. Pulado. Ay. Baka umilalim. Ikaw muna dyan. Jay na, dalawa. Ano? Malalim. Ilalim. Okay tayo. Ito, patok kita. Uy. Puta ako pa pinato ko na akong buwan. Wala na dito. Nandun na ba? Ayun o. Kumaliwa na. Isa lang yan. Punta ka dyan. Kaliwa na. May bomba yun. Dilim na ako mo. Ayun o, sapatos. Sige, patay mo muna. Wala akong buhay. Tangin na ba? Size na lang ako. Sapatos? Mga sapatos isa taas. Saan? Ayun taas, kaliwa. Green box. Wala ang buhay. Napatay ko yung sandahan. Okay lang ang buhay. Talis na lang ako. Laki ng buhay mo kanina sandaan ah. Nabackstop ako ng sapatos eh. Hindi ka tumitingin ng corners eh. Nasa dilim na ako, tangin. Oo nga, tingnan mo rin pa rin yung likod. Titignan ko pa rin sapatos. Oo, malamang. Pumasok ka eh. Ayun na. Try sa bomb site dyan. Bumulo ako ah. Ayun na. Bomb site nata, bomb site Ilaw. Balko. Ilalim balko, sure ako. Uy! Ingat ka, umakit ako. Ayun na, rampa na oh. Dali box Okay. na. Ilaw. Isa ilaw. Tres. Isang tres. Patay isa. Putang na Isang naman. tres. There's isa pa arco ah. Okay na. Naman.
Sinalo ko lahat ng deagle. Puta di pa na Pa, shot. isa pang sak. Sak pa ako. Sayang, napatay ko yung isa, oh. Sinugod niya pala. Tayo, SG tayo. Ito na! Sabog! Diyan lang ha, always ha. Ilaw, two spot. Malagyan. Pulado yun! Pulado! Sige, baka... Sandali lang, Pulado na yan! Ah, tik, Oh, sarap. wala akong baril. Bunker ako. Sige, arko muna ako. Naibi lang ako. Tres ha, di ko kita ha. Balko, dalawa, sure. Ilalim. Dalawang balko. Tatlo na, sure. Ano AK? Ayaw bigyan ng kalaro dito. Layo mo. Layo mo eh. Balik na lang ka bike ko, ripot ka. Tres ha. Yeah. Okay, Chitres. Silipin mo agad yung bunga. Rekta ata. Wala. Right side isa. Patay. Bomba tres. Meron malapit sa ano. Dalawa. Walang buhay yung isa. No, lang. Oh, love lang, dalawa. Ang lakas ng ulan. Love boy ah. Boss. Sige pa ako tres. Moy. Okay. Punta akong balko. Dito ako ate. Ay isa. Wala. Natrasa isa lang. Kita. Bulag oh. Gago! Ginano yun? Ba yun? Yung nakita sa ano? Hindi nyo inintay yung bulag ko eh. Pasok eh. Doon na si Shadow eh. Ay, Gago, mechi ako. Ikaw yung namatay po eh. Balko shot. Bomba tres. Patay balko. Loob na lang. Wala kang buhay. Sabog siya eh. Okay lang ng bahan yan, Ben, oh. Rekta yata. Tay, Magayan, balko. ito bomba sa amin. Ang buhay na, promise. Saan? JJ hallway. Chat pa ako, last bullet ata niya yun. Basta magkakagit mapakamatay dyan mo eh. Balko sure. Ilalim yata. Lalim mo, patay. Ilalim. May gitna pa ah. May tunnel pa. Boss Ilalim pa, may ilalim. Tres na lang. Patay ilalim. Balko na? Kalaban? Balkon, tres. Buti natutok ko agad sa balik ko. Galing ilalim tutok mo. Saan? Gitna lang. Bulag oh.
Gitna pa rin, gitna. Pagkaisa. Dalawa. Headshot ako. Gitna na lang, gitna. Wala akong buhay, gaan ka. Wala akong buhay. Tigilin mo, tinamaan ko yan. Kaliwa. Ako, wala akong buhay, oh. Ilaw. Kainin mo. Oy, shoutout Joe Mario. Sarmiento. Ay, Boss Onad. Shoutout, Boss Onad. Naka-arte ka, Yorme? Oo. Mahina pa. Sige. Arko mo na Lloyder, kalita ko. shoutout, Lloyder. May isang point, notabay naman mga idol. Press! Baka. Sige, baka lang, bulag yan. Ilaw. Bawas na lang ilaw. Bulag ako may isa. Sige, bulag ka. Bulag ako. Boss yan. Naka-arte ka ako, Yorme ah. Ako na tres. Patas. Bulag ako. Ilalim isa. Isa. Bomba loob. Walang buhay ilalim, promise! Ilalim isa, buhay ilalim, Marco! Namatay yung ilalim, nirata. Game. Wala. Makapesto na ako ah. Uy, Arctic. Diyan na. Go ako sa bug! Na-chat ako. Bahal ko na isa, Mar. Nag-L na ata. Sa bug pa yun na mang sinto ah. Na-H yan. Matago na ako eh. Base pa na. Base pa, Mar. Marvin Pastolero, shoutout po, boss. May isa Kaya mo na pa, point, bahal ko pa yata isa. Ikaw ba yan? Oy, boss! Hindi na taas, Mar. Hindi, nasa basement. Hindi biscuit ka pa, oh. Pwede ka bumalik. Oo, ayun ah. Pero yung isa sa bahal ko, layo nun ah. Pinistol ko, lumabas ako. Yeah, pasok. Nireksyon ko yun eh. Narekta ata. Sabog-sabog yan. Diretso ka. Ayun na! Ayun na. Huwag mo tuwan, ano? Shadow? Sorry. Nabulag ka ba doon? Oo. Hindi ko alam ha, saan? Walang info. Tatago ko, bahal ko yung sa bahal ko yung sa Arko na. Hindi, huwag kang magpakita. Ako bahala. Arko na. Wala pang arko, bahal ko lang. Bal ko lang ba? Lumobata, Mar. Wait lang. Sa arko, nag-sniping ako. May bumabari sa akin kanina mo eh. Arko El na. yun. Tres ha. Kayo chat ako. Tres, sinabi ko. Pumasok nga yun, Mar. Galing bahal ko yun eh. Matay. Tres. Ay, lahat nagpapunta sniping ato, arko. Ako doon sa big boss. Napatagusan ko yung isa. Sayang. Lumob yung kalaban, galing bahal ko yun. Ano nang yan? Nai-chat ako. Ingat. Pulado na yan. San Mar. Loob. Pulado na siya, na promise. Ano ba? Uy! Ano? Pulado na yan.
Mag-iipitan mo lang tayo doon. Nandun na ako eh. Oo, doon ka pala, no? Ay, Yorme, naka-arte kasi ako. Dapat ako nagbang. Dapat di mo sinabi. Tumesto ka na, diretso ka eh. Pwede ka naman magsabi eh. Hindi, nakapesto na ako na. Tresata. Wala. Putas na naman this. Hello, Anesi, oh, Maro. Palagay siya na ba sa SC? Baka naman may star dyan. Ako wala. Tara, loob na. Ito na. Pabam side. Wala tayo info. Ako bomb site ako. Okay. Pagka ano, Ang go ka, kagulo naman. Ano muna ako, balko ko? Ako balko. Ako labas. Sama kayo dalawa. Artik ako. Sama kayo. Ito muna ako. Baka rumake ta. Wala pa. Bulag loob nga, Moy. Sit pa, oh. Oh, bulag yun. Jayna isa. Oh! Kuya, Arctic. Bomb site, RI flap. Ano, mahal ko, Arctic. Let's G3 tayo, natratan tayo. Huwag na yung pag-artigan dyan. SG niya. Mahal ko ano, boy. Sniping ako. Diretso lang. Hindi, bulag din yan. Magic box ako, ah. Wala yun. Arctic. Mabata. Patay. Walang buhay yung Arctic. Drop bang bilaw. Wala Saan akong buhay. ka? Wala akong buhay Dito ako, crossfire na tayo. Dito ako. Balko, bunga nga. Saan ka, Moy? Ito na, atrasan na. Bawas na to, atrasan, sure. Bawas na yun, ha. Stop. Saan ka, Moy? Sniping na! Sinabi ko ha! Sniping isa. Ingat ka boy. Sniping isa. Okay, doon yung bomba sa loob. Bawas na yan. Wala doon na yan. Jobs. Kanya Omar, carbide. Hanggang butas stress, talo yan. Oh, easy oh, low Omar oh. Wala yung teacher eh, si... Wala pang stress. Ikaw doon pa. Bulagan. Isang bridge, isang L. Bawas na yan, suwata tap. Luma ako yun. Yung nasa L. Hindi, yung sa L, solid sa akin. Hindi, yung rampa. Medyo. Press ka lang, Mar. Sabog. Bulag, Mar, oh. Bulagan. Uy, walang buhay. Isa pa, magic box. Ayan, patres. Tres na isa. Missing. Tres ulit. Uy! Tres! Ayan na, kinuha ng bomba. Paarko, sa box. Bawas yan. Makabog yung mga yan. Mamadali sila sa tres, ha. Ingat. Mar, bulag agad, oh. Sige, bulag. Bulag yun, kung nga sa balik ko. Pero pang isa. Baka. Uy, headset pa ako. Bulag. Pulado na, Balko. Pulado na yan. Drop Pulado na yan. Balik ko isa. Balik ko ilalim, balik ko nga ilalim. Huwag mo labanan. Loob. Pulado na Pesto yan. pa lang ako. Nakuha na yung bomba. Pulado
Wala doon si Mang Sinto ah. Terrorists win. Parang hindi ako tumama. Uy, galaw, sino yan? Stack up. Wala akong bulag. Eh, bulag ako, bulag. Ingat ka lang, Tres. HM lang, Tres. Wala rin. Oh, bulag ka agad, oh. Kasi lumalabas lang agad, eh. Tres, Tres! Lumabas, Tres! Lumabas, Tres! Patay. Isa pa, loob, isa. L. Eh, ayoko eh. Backstaban pa ako. Sayang pa rin. Gatay mo yung labas. Hingit ka lang sa labas, boy. Tatarm ako, nakawag ako. Magdatres sa ata. Patres mara. Wala. Tumulo ako. Ilaw. Malayo? Ilaw. Bulag ako. Ano, magic box. Magkakatong isa! Ay, may baril ka. Kuha ka baril. Terrorists win. Tolben. Di pa namatay yung isa, di nadamay. Happy birthday. Tigil lang ako, Tres. Mamadali. Bargo, tara, Bargo. Rekta na dalawa. Walang buhay to, no? Walang buhay. Patay. Dalawa rekta. Terrorists win. Hey. Okay. Ako lang, bunker. Tama na kayo. Iwan nyo sa akin, X. Sarado ko lang. Okay, SG kami. Bago tara, toto ka lang. Kita na lang. Wala kang buhay. Drop bomb. Kita na lang ha. Sure. Bago ako sniping. Wala kang buhay. Sige, punta ka doon, baka matrasan tayo. Sige, bantay ko doon. Bomba sa'yo, ah. Atrasan. Walang buhay yan. Bulag oh. Terrorists win. Ay, Boss Snap. Shoutout sa'yo, Boss Snap. Last score. Kaya pa to. SG ulit mo yun. Okay. Lob, nakita ako. Ilalim. Ilalim ha. Costa, ito ba? Bulag oh. Pulado ako ah. Ano siya? Patay ilalim, bomba ilalim. Boss mo may lob, ha? Hoy, Ilalim na ba? Arctic, ilalim, ano, ilaw. Naka-Arctic din pala. Putang di puputok yun ah. Arctic na lang, atrasan. Stress lumabas. Putang ka na, Arctic. Arctic Ilalim bomba. Oo nga. Lama ko ata konti yan. Saan pumunta, Moy? Press galing eh, hindi ko na alam. Ingit ka na lang pa mag-sniping. Galing pa na lang ata. Bangkay ko, X. X ha, sinabi ko ha. Ay, may footsteps sa sniping. Sino yung Mar? Counter-terrorists win. Ilalim. Ilalim ba yun? Kala ko sniping. Arctic ulit ako, platform. Okay, SG lang kami. Hindi mo sila na may rekta eh. Re-recta na yan. Bulag ako ah, mga tres ha.
Ayun na, tres, lumabas! Uy, one bullet! Tres, lumabas, tres! Arko na mo ya. Putas na, God mode na, God mode loob, God mode loob! One bullet ako niyan. Oo. Tigil? Oo. Walang buhay yung loob. Bomb has been planted. Bawas na yung isang yan. Kaya pa ubunin yan. Patapatay pa lang si ano. Si Rockman. Si Watatap tinamaan ko na yun. Terrorists win. Bakit? Tapos sa akin ako. Loko-loko. Galit mo ako ah. Ah, nananakta ka rin kanina eh. Loko yun, bali. Bago, dulo! Pile! Boss na yan! Boss na yan! Pulato na lahat yan! Terrorists win. Arte. Dalawa. Last 10. Ay, last 10 tuloy. Last 2 pala. Last 2. Last 8 pala tayo. Last 8. Wala akong baril, tigil lang. Ingat kayo. Ilaw, boss na, ilaw! Sure! Sabi tayo, ayun, balko. Balko, ilalim na ata ito, bala na. Rampa! Pulato na ako. Namaan ako ng talon. Ah, walang buhay sa Rockman, ata, tinamaan ko ng hingin. 4 ako. Ilang artik yan. Kaya wata bomba, nahulog ah. Kaya tinan. Terrorists win. Lang. Nandun na sa hallway. Hallway na. Jay. Kala ko X eh, bridge naman yun. Sabog. Ah, SG tayo. Ah, J ka. Hoy! Ilaw! Artik. Lamboy, maringat ka, Mar. Patris ata. Ilaw. Lamboy, 11. Sniping ako. Walang boy to. JJ. Dalawa, Jay? Oo, ilaw sa ilalim. Rampa na isa. Rampa na lang ata. Lamboy, Mar ah. Terrorists win. Oh, Artik oh. Kay Orme. Ito, Artik. Eh. Hoy, gago! Balko isa. Sa ilalim, bomba ilalim ah. Sinabi ko ah. Last 5, last 1. Last 5 tuloy, last 6 pala yan. Kaya pa, momentum. Right tata. Right isa. Dalawa na. Right ka na ata, nag-track ako. Nice baka pa ako ron ha. Lalang pera yun ha. Stock na naman ata yan. HL lang pa nag-right ta. Wala delay.
ilalim nito. Sinabi ko ilalim, ingat ka, ingat ka. Uy, Headshot ako. parapan na ma. Uy, ikot ako. Ayun, ikot ako ng ram. Headshot ka rin ako eh. Digil eh. Ayaw. Ah, Kaya ka. Kaya na agad. Ay, auto daw siya eh. Nag-reply? wala na yata eh. Puro Wala one na. game lang. Puro ba? Game tayo ah. Ngayon ah. Nahanap ako. Nakukuha daw sila isa. Huwag mo nang manap. Sige, sige. Stick together, team. Go. Hanap ako. Oh, maghanap sila isa. Laro sa 22k ah. Oh. Shoutout sa 2K. Like and share. Si Boss Essie, nag-send lang ata to kay Erp eh. Nice. Ganyan yan eh. Ganyan yung ugali niyan eh. May pinagpipilian si Boss Essie. Hi. Hindi na nga bumibisita sa page ko yan eh. Grabe naman si Essie. Tapos bang babash. Nang babas ka, nang babas lang yun. Ah, Ganyan yan si Essie. oo, tas di nagbibigay ng 500 star. Pag sa iba meron. Oy, binigyan ako niyan, 400. Ah, Yeah. ako wala. Ako, 500. 400 stars ako niyan. Pag ako 10 star. Ako, nakapagkahapon ah. Ah? Mga 50 ka. Saan? Oo, sa kanya. Wala. 50 ba yun? 10 star lang ata yun ah. Naririnig ko kayo. Sabi niya naririnig ko kayo. Oo nga, pinaparigyan ka nga namin. Wala, hindi tayo mag- Sana serve na lang ako. Sabi niya, dalawa na lang nanonood sa'yo, inaaway mo pa ako. Oo nga naman. Sabi ko, star. Hindi kasi namimigay ng star. Pag sana sabi ko, serve na lang ako. Hindi naman ako nakakakoy ah. Wala akong sinend kay Herb, di sa akin manalo ng 1v1 yun. Oo nga, Boss Edgy, di ka manalo sa yun eh, no? May 500 star ka pa?
Sabi? Pasok na daw. Hindi papasok. Okay. Uy! Okay. Nice. Ingay mo, ayan, 50 para sa barado bibig mo. Uy, Thank you sa 50 star, boss eh. Hindi ko to kay 500 eh. ano yun, namimili ng kaibigan? Ano yun? Namimili ka daw, boss Ese, oh. Ano? Pangalan niya? Pablo? Sino Pablo? Pablo Job? Ah, boss ano? Boss boy, Pablo Job? Sila, si Pablo Jab. Pablo Job. Nakasend ko lang ng 3K Gcash sa'yo, Joms. Oy! Huwag kang magulo. Mali. Di Gala sana naman. tinaya ako na kay Shadow. Gala naman nun. Ayaw na Baka naman. Malalaman Jones, ni Shadow. 3K? Ay. Boss Esi, kuha na kita nino nga kayo ha. Makakalak na yung misis ko. Lapit na. Bukas. Wala ako, 3 araw. Oh, yan Game oh. na ako last game na ako. May 3K viewers na ako. Sabi ko, okay lang. 3K na yun, oh. Last game pa daw si Jomar. Hindi pa rin sa akin, lalaro siya. 25 pa lang ako para maging ninong TV yung bibingwain mo. Kahit ninong nakasal, pwede yun. Pwede ba? Promise? Mangongo ka man? Ay, sorry. Sabog. Liliyo nga tayo, makakasap tayo. Ano yan? Terrorists win. Sniping. Yan na. MBB All-Star na. Ang laki eh. Game. Shout out to 17. 30 million yan, 30 million. Oo, 30 million. Walang boys yung matatap. Yan lang. Eh, chat, turulo. Wala naman tayo ng KR. Talo na naman tayo. Joke lang.
Game. Laging sniping yan si ano. Si Edol. Pwede tayo mag-group na may ichi ako. Okay, yo. Sulot ako dyan. Dito sa unahan. Burgaw Mar 3. Bulog ako. Mahal ko meron bumabalik sa akin. Puto po, i-chat ako. Bunganga. Bunganga, tinama ko pa yun ng mga idol. Push mo, gawin mong push kapan. Diyan, resta. Sayang. Saan ang bala? Oo. Okay lang ina mo, nakabili ako ng bala ng Glock. Glock na nga lang. Bomb site kanan. Hoy! Stapler! Panay ka. Sayang. Stapler! Oo yun ah. Tayong bala nun. Loko-loko to si Watatap ah. Kanina sasakit ako. Ngayon may stapler ako. Babog yan. Hoy! Sirkot! Game. Game! Maluwag kayo ah. Sniping yan. Baril. Hoy! Step! Stop na yan! Step! Patay isa. Tres. Patay isa ka. Eh, jot ako. Ilalim sa. Naman Bomb site na para. ako. Nag-bomb site ako. Puta, narinig pa ako. Patay ba yan? Uy! Ano, patay pa ako. Sa banda, sa banda. Dulog. Now I'm smoking, bro. Chiefin' on that whiskey. Took a lunch, looking, bro. Nakaog ako. Layuan ko. Wala ko. Ano yung mamamoy? Bomb has been planted. Terrorists win. Nakaog. Drop mo AK. Nice one! Mamatay na yung bala ko. Patay bala ko. Ano naman mag-aapa ako. Stress. Okay, Arco akong isa, bala. arco isa. Akong bala. Hoy, pulato yan! Nice! Patay. Uy, puta, Arco. Nay. Ano, pambulit na naman ako. Wala akong buhay. Sayang yung Mar. Wala akong buhay, Mar. Daan ako. Chat ako digil. Rektahin ko ah. Nice ah. Sige, nade. Hoy, pulato si Mang Edol! Marco! Bawasan nyo! Tres. Papasok yan, Mar. Pulado na ako. Wala rin ang buhay, 20. Alo. Ayan na. Kanan. Lang tres. May baril ako dyan. Takbo. Terrorists win. Ah, nakadigil ka lang ba? Tapos pati natin yung ano. Okay, Jay ako. Wala akong baril. Meron gun mo dati mo to. Ah, meron god mode. Hoy! Ilalim. Chat talaga ako doon. Platform.
Sakit ang buga niya. Nice! Kaya pa. Wow! Ubos ang lechon. Drop mo eh. Ah. Lalabasin ko na lang. Napaka-grabe naman yun. Grabe. Bamsetin mo, Yorme. Bamsetin mo pag maganda respawn mo. Oo, pweste. Sige po. Sniping na lang, sniping na lang. Arco. Wala doon yan, arco. Hindi ko nakuha yung baril. Para taas oh. Punta na ako. Punta sana ako. Hoy! Press. Hoy! Tres! Narangan kasi ako. Magic box ako. Bombsite ah, meron. Sniping isa! Patay mo yun, Mar! Sniping na lang, Mar! Digil lang yun, Mar! Di ba nag-ESJ? Punta mo na, walang baril yan, digil lang yan. Ayun o. Kukunin yung baril ko ng carbine eh. Makuha na yung carbine, kumuha ng carbine. Nabawasan mo pa. Nice, Mar. Ano, wala, mamatay pa ako. Na-spray ko yung ano, yung L. Sniping ako tumututin na patay yung L. Nabal ko tulo na ako ah. Arco pa isa. Arco pa. Meron pa isa. Arco. Wala, bumount sa kanila. Bumount sa kanila, patay natin bomb site, bumount sa kanila. Arco na lang. Pwede taas ah. Oh. Maganda rin. Pumasok na. Ah, baril ah. Carbine. Game Mark, kunin mo na. Kaya na. Balagaw. Saan? X. Bahal ko mag-atomar! Sayang, namatay pa ako. Dalawa, tres. Hingil lang ako. Sniping isa! Ikaw nakaputok, patay ka agad. Sayang, ulo sa akin. Patay. Baril Yorme ah, baril ah. Meron ako. Ate ka ko ah. JJ. Ilang Jay, babato na. Meron. Ay naman! Bahal ko pa, putang ka na, dalawa bahal ko. Hindi namatay si Watatap. Tinama ako ng ate. Lagi nagbabahal ko, HN natin to. Kapag bahal ko, sinabi ko bahal ko ha. Bahal ko meron? Sinabi ko bahal ko. Tignan mo lang. Putang ano naman dito naman. Ah, baril oh. Oo, dalawa to. Mabugo na yung bahal ko eh. 40 seconds, sayang. Bombsite na lang. Sayang. Diretso ako, bubulag ako. Saan? Salita, report ka agad. Buha nga. Wala eh. Pulado yun eh. Report ka agad kalaban para makapag- Bulag ako. Okay. Oh, may baril kayo ah. Wala akong baril ah. Jay ako. Huwag tayo dyan. Check
na ako dyan. Hindi ako na dito, ako na dito. Patay balko, patay balko. Tres platform. Sige. Ayan, tres pa rin. Loob. Tres pa rin, ha? Hindi ako nakatama. Hindi ako makalusot sa tres, ha? Bisan mo. Kasi yun, na-chepo na lang bro. Mas namin pa isa. Stopper! Stopper. Stopper lang. Tara Ano na. rin, big box. Baril oh. Ano. Balko. Tay na ako, balko. Grabe yung granada. Tinamaan ko yung konti. Yung idol, solve yan, Mara. Patay mo na yung isa. Solve mo na yung isa, Mara. Sayang. Solve yun eh. Bulag. Ulag tres. Ampet kaliwa. Sniping pa isa, sniping. Tatin. Hoy, Dodge! Granado na yan! Ito si Joma. Okay pa. Ampet na ako. Typing ata. Boss! Ayun ay. Ay, Boss JG Rosales, shout out! Thanks for following. Boss JG, shout out sa'yo ah. Tapos eh. Dyan, balko isa. Course. Arco. Tinawa ka ba? Bago, nag-arctic din ako. Sige. Palgo ako. Lagi dyan meron, balko. Dalawa, SJ. Sige, dyan ka. Puta ko na dito naman. Oh, isa na lang. Oy! Sayang. Patay. Balko na lang. May mag-bombsay. Balko Ella ha. Nag-arko. Ayun na, tres. Pa-doors. Tres ha, tres lang. Score mo na yan. Uy, Ayan, solve ako. Nakatay. Dalawa, sayang. pulado ako pre.
Salamat, Boss JG Rosales, ha? Saan tayo? 22? Oo, Dito. Ayan. Ako na labas, sama na kayo sa ano? Ege. Ha? Kayo mag-usap. Carter man labas. Oo, sige. Taguan ko lang to. Chuck Nay! Shoutout po siya, Chuck Nay! Gabi. Chuck Sa Nay. Tamar. Gago, saksakay malalaman eh. Narinig yun eh. Lob. Putang na naman. Right na! Baka. Dami na. Wala. Saan namatay? Shadow? Platform na ako, narinig ata, nagkasaksakan kami. Parang ka... Yun eh. Oo nga, narangan mo kasi ako eh. Taka na yan na, rekta na naman. Rekta yan. Nakita mo? Wala, parang bumato ng malapit lang. Ilaw, shoot. Dito na tres ata. Tara. Alam mo ko ito! Arbay na. Uy, Puta, Shadow. yun shoot ang puta. Last Balko mo? all way. Bumulag ako eh, sayang. Sabi ko, pesto, platform. Yun lang, platform mo. Navy lang makuha sa akin Ito yan eh. bomba, ito Alam mo, bomba. Saan ba kalaban? Ito. Nasa ano na, base na natin. Arco, sure. Ito bomba. Tara, bomb site. May carbine ako dyan. Ina. Ano, backstab na ako. Sabi ko sa'yo, nandun eh, sa arco natin eh. Wala, bomb site. Oo, edi, nandun na nga yun. Kasabi mo na backstab na ako. Boy, pwesto tayo mo, oy. Bumulag nga ako, pumatok ako. Napatay lang ako. Bulo ba ang Balko ako ha, balko ha. Pulado, balko Balta ha. kayo. Tulo ako bomb site. Sana ka? Tara, SJ. Oh, patay. Ay. Kuha baril, sige. Kumala. Ayun, sabi ko. Headshot, lob. Ingat, platform ako. Ingat ka, platform. Jay na, Lob, isa. May Jay na. Oy, pulado na yan, Jay! Pulado na! Nahulog isa, walang buhay to. Walang buhay nga yung mga yan. Pulado na yan. Puta yung chat pa rin. Ano ko, baril ako, namatay na. Balko! Bukas na balko ha, dulo ha. Dulo, balko. Lob isa. Bulagan. Bukas na ha. Bulag. Sure yan. Pulado na yung balko, dulo. Sure. Tara, SG tayo. Dito tayo, dito kalaban. Tara, Joms. Lob isa. Hallway, patay isa. Lob isa. Ayan na. Lob, patras. Tay. Ito ba? Tara, crossfire na to. Walang buhay, Trent! Tangin na din namatay, walang buhay. Tinigil ko yun. May baril ka, pangi. Meron ako. Bulag ako.
Bulag isa. Bulag yun. Ilaw. Meron pa isa, bulag yan oh. Ilaw. Meron na. Wala. Bumalik. Solven. Uy, umalis ka, Moy. Dito lang ako sa base ha. Pulado ako ha. Walang buhay yan. Moy, nasan Moy? Ilan yan? Moy! Dalawa, lahat loob. Ano be? Nandito sa bridge, isa. Dalawa loob, isa lapit dalawa loob. Walang buhay yan. Bomb Oo. site. Bomb site na. Ay. Ano naman? Ate. Labas ako. Diretso ako, ma. Sige, bubulag pa ako isa. Gigi. Ilalim isa. Ilaw. Puta na sa bugang pa ako. Ay, lalim. Loob na lang. Loob na lang. Loob na lang to. Bawas na to. Ito naman artik to. Kalati na lang yan, kalati. Saan ka, Jones? Lalabas lang ako. Dito ako, stress. Wapa. Na! Arte ko. Okay, sige, stress ako. Bago. Jay ha, ano ha? Bago ha? Jay. Meron pa, Jay. Ay. Isa na lang, Jay yata. Uy! Tres! Saan? Gitna! Pulado na! Uy! Di pa rin sumabog yun. Wala yata akong bawal. Alright, man. Wala kang taya. Ay, walang tama. Oo. Baka gumana yung armor. Alright, man. Ayun na, Tres. Bawas na! Mag-J ka! Shadow! Tara! Tres tayo! Ipitin natin to! Pulado na to! Pulado na! Ilaw lang. Pulado na rin yan! Okay, Shot ka po. Grabe. Pumasok kasi si Joms eh. Kaya pumasok din ako. Wala, pinasukan niya na eh. Kayo, mahal ko. Bulag oh. Wait lang. Ayun na oh. Ayun na, ilaw. Bulag oh. Patay, mahal ka bomba dulo ah. Mahal ka bomba dulo. Pulado na yan. Balko, pulado na yan ha. Sure. Pulado na rin niya isa. Diretso ako, Mar. Boss, Shadow. Pulado lahat eh. Ako, hindi ako tumatay ng isa. 7-7 no? May score natin no? 7-7. Para rin naman namin data ah. Okay, dito ako. Uy! Saan? Grabe. Pabamsake na dalawa. Yeah. Patay ka dyan. Kahit isa. Dalawin mo na. Platform. Pulado na.
Sure, gitna. Matukuloy. Tinigil lang ako ni Mara. Bakit ang abang ko lang? Nagula ka konti. Loob, sabog na. Sabog na pa walang buhay, ingat kayo. Loob. Kaliwa. Walang buhay yung mga yun. Kinain lahat ng balak. Wow. Dalawa tumutok sa akin. Ayaw ah. Hoy, game na tayo. Last 50 last din, oh. Tayo pa to. Oh, pasok. Loob, walang bahay, huwag mong pawanin. Tara. Digil lang, pre. Tara. Ay, isang rampa. Oy, kanan. Kanan na lang, kanan. Igigit ka muna sa... Ayos nyo muna. Kaliwa! Uy. Oo, kaya. Chat ka pa? Oo, ang bulat lang ako. Tandaan ka ba nun? Hindi, Half-Life. Ba yun? Ilalim ako, ingat kayo. Yung... Sa loob lang nasa sa ilalim ako. Hoy, pushpad! Puta sa bugyon! Okay. Dalawang ilaw, shoot! Ilaw! Oh. Sabugan. Ayun na, ilaw! Pula doon na! Ilalim! Eh, bahal ko isa. Bahal ko last. Balgo! Patay na! Oh, bulag oh. Oh. Bulag yan. Ilaw oh. Gitna na lang, gitna. Ay, John Morrissey, Luciano, shoutout ha. Brian Francisco, shoutout! Pasok na. Stop! Tabagal lang, wala ang buhay ah. Kulado na yun. Wala ang buhay, tumakbo. Hoy, kulado na yan! Tulaw! Wala ang buhay. Box! Wala. Di mo pa tinuloy, Jones? Tuhod sana Hindi yun. ko nakita yung isa. Kulado na yan, pre. So. Ikaw pa tuloy na patay mo. Akala ko kabilaan. Hindi. Ayun oh. Kaya mo na yan. 16 buhay ko lang. Wala na rin buhay yan, pulago na rin yan. Starte pa ka. No, kulado na siya eh. Tuhog ko yung dalawa. Ang sausaw ni Jones eh, ano? Hindi, baka kasi may chat na naman ako agad eh. Puti na lang dito tumarap. Tagal umarap. Ang daming buhay, maga ang puta. Pala Ina mo. Nang maga sinatay binaril ko dun. Hindi ka na tumatama. Gago, tama. Kulado na yan, pre! Ano? Back up! Bago patay ilalim isa. Patay kita yung lobby sa lagyan! Wala. Pulado na yan. Ilaw! Puti ko na tayo, ito na lang na. Wala. May dalawa! Ayun na, dalawa na. Sabay! Lalabas isa. Patay na. Hindi ko kulitin ko tanda. JJ! Gago, nagkamali ako! Puta ka lang,
Barko, ito ba? Hindi ko napitawan ka agad yung granada. Tak, inabaw. Bubok. Oh, isa pa. Oh. Utang na nabulog na naman ako. Saan? Sabi ko, ang ulit na naman ako. Ah, yun na talaga. Oh. Kulit mo. Ah, yun na yan. Pangit ng songso ko lagi. Ano ba? Loob bata. Wala isa. Ilalim mata. Taon sa arming. Ulga. Uy, nagawa mo dyan. Pakaseryoso mo naman. Nagulat ako, lumapit ka sa akin. Ano ba ang batteries ha? Walang buhay yun, walang buhay yun, walang buhay yun. Sino? Yung isa, Okay. kaliwa. Tara. Wala rin akong buhay, Benet. wala. Ay, bawas na to. Pulado na yun. Hindi pa namatay no. Wala. Oh, patay. Ay, wala buhay! Marami! Natrat ko, di pa namatay. Boss Lester, shout out! Salamat, Boss Lester. Sa pagdalaw sa aking page. Wala. Pakilalim, wala dito. May bulag akong isa. Okay. Wala tao sa loob naman. Pulado na yan, sumatatap. Boom! Ang tibay talaga ni Watatap. Tumakbo. Oo, atras ko. Walang buhay to, walang buhay si Watatap. Ilalim isa ilalim, marami pa kanina. May paa sa loob. Try pa ako. Walang buhay yung Watatap. Tinama ko yun ha. Sabi mo walang buhay ano. Yorme. Hindi ko alam eh. Basta... Kailangan na puro walang buhay ang pula. Di ka namatay. Try ka na lang. Wala. Okay, bulag tingnan. Sige, naman ka na. Ay, sabog! Dalawa! Isang ganda back. Artik isa. Ilaw. May patres ako. Saka. Nagdidig ako tres ako. Bunga nga ako. Okay. Sabi mo pag meron ha. Papunta na ako. Tutok sige. ka na. Tutok na. Naka-artik yan. Gago ka na. Sayang! Gago, tututok ako. Nakatutok pala. Hindi tayo ko tututok ako. Kala ko tututok ka rin. Sayang. Patayin mo yun eh. Sige. Last 7, last 8. Wabal pa tayo. Bahal ko. Ate ka ha. Oh, patay! Hoy! Ano lang, Artik, Saan na lang, Artik. Artik? Gitna. Abangan mo naman Edo. Nice one. Artik ko, pre ko ha. Ta. Last 7. XG3. Baka mag-X eh. Okay. Wala tao. Loob lang. Lalaban yan ako, lalaban. Two spot nyo. Lalaban to. Two spot nyo, Mar. Ayun na, balko. Ang dami. Alin, utang na, di ko nakita. Dalawa, tatlo. Tatlo na, mali ako. Ay, ito, Bito, kaya nyo pa. Kalawa meron ha. Ito, B1, hanapin nyo na lang. Green box. Taas, kanan. Puta
ginapang ako ng rampa. Mali. Hindi ko sinasagad kasi tingin ko sa ilalim. Last 6. Ito naman. Walang buhay to, walang buhay. Gago, nabugan pa ako. Bog! 2v2. Mahal ko ako, pumasok na ako. Sige, pasok ka. Matutok lang ako. Ubusan, lechon. Ay, sorry. Drop mo eh. Tot. Reload mo na lang. Puti, dyan tao nang ilalim. Dalawa. Pinakaliban ko ha. Dalawa. Oh. Na mo naman. Chat na naman ako. Buhin ni Yorme yan. Ang bin. Tarin na. Uy, shoot ako. Last 5, last 6. Oh, Jack Daniel, shout out. Ha? Arte ka ulit. Gitras ko lang, Mark. SG Ay, tayo gago. pati ko balik ko. Sige. Lalabas na, Mark. Mark! Saan yung ano? Nabulag ako doon sa bulag niya. Mag-iwan, balik ka ba? Baka ilalim na, rampa na. Sabi ka, Mark, pag nabulag ka, nakatutok ako eh. Uy! Last 5. Ina naman. Ay. Hindi, saglit lang ako nabulag. Sabihin mo rin. Tumutok ako eh. Dapat tumatas ako. Silipin ko. Eh! Tinamaan yun! Tinamaan, Arctic ha! Tayo isa. Pabam site. Tinamaan ko, Arctic yan. Oo. Ganda gabi sa'yo, Boss Jack Daniel! Boss na rin yan. Wala doon yan, sure. Artik eh. Puki ng ina naman. Oy, Boss, malaki binawas ko. Kago, walang bawas ko. wala, nakasak tayo eh. Hindi, naka-arbide ako. Last 5 ah. Silang tayo. O yung L ah. Uy, nakatutok ako. Tingnan mo yung tres. Ito no, magic. Sabog yun, sabog. Sure. Naka-Arctic ha, sabog ha. Sige. Mag-JJ ito. SG tayo gusto mo. Tara. Valco hallway, Arctic. Pagayan, Mar! Pagayan! X. Last four pa niya ako, Mar. Carbine. Digil lang yata. Wala pa. Traffic pa. Ah, may AK. Paano ko nakita nun? Sulok. Padrap ako, Moy. Ito, Carbine. Cargo lang muna tayo, Mar. Saka tayo mag-SD. Para make tayo. Sige, yung L lang muna ah. Okay. Wala. Walang pa. Tara, SG na tayo. May bulag ka. Jay. Ay, ito na lang. Paka, Mar. Sama kayo. Oy, tres. Dala bomba.
Pa-X na. Naka-arty. Talo ko lang pa. Ano na mo, Golden Eagle. Last 3, ano? Last 3. Pa-arty ka. Wala akong baril. Okay, sakto Baril na ka tayo. ba? Wala. Hindi ka pa napaka. Oo, napatay. Sayang. Oo, kahit patay Arty na ka. namin ba? Arty ka. Ingat mag-sniping ako, ma'am. Sige, nasa doors lang ako. Bahal Hindi na. ko isa. Natapos. Ito. Oo. Nag-arco ako, Moy. Uy! Rampa! Rampa na! Ito na, sniping! Putang na, na-artic ako. Ha? Oh. Last SK two. talaga dapat. Last 3, last 2 ah. Arty ka ko ah. Bahal ko, Mar. Walang baril. Di ka lang to. May baril ka? Meron. Diretso ka. Arty ka. Wala ka. Naka-arty ka ko ah. Ilalim sila. Malis ako sniping. Papatay lang ako. Delay sila. Pipitas muna. Ang masyadong malinaw. Kaya sisilaw Ah. ako eh. Taka, Mar. Kupal J ako, Kupal J. Kita ko sa bahal ko, L. Arty ka ko ah. Platform ah. Sige, tingnan mo yung loob. Muna sa bahal ko kami. Loob na. Ano, babatoy ko dyan. Patay Arty! Tara, tutok. Saan Isa na lang, loob na lang. Arty? Hindi. Arty eh. Kinuha Arty eh. Naka-arty yan! Oh! Nung Arctic, trat yun. Naka-arty. Kasi yung naka-Arctic, patay na. Sniping ako, sniping. Alayo ko. Last two ah. Sniping muna ako. Sige, bomb site ako. Palko! Ano, Moy? Uy, headshot ako! Bago. Headshot ako, wala akong magagawa ron. Dahil nakarampaan na. Okay, isa. Parko, ayun na. Parko. Arco isa, tumawid na. Ilalim, Arthur. Dal na. Ayun na. Sayang. Headshot ako ni Mang Edol. Takbuhan mo dapat pag marami, hirap. Wala, hindi na nakatakbo pre. Oo nga, Yan na last two oh. One bullet. Okay, laban natin to. Last to yan. Kung kaya na. Last to. Bahal ko na. Sinabi ko ha. Ilalim. Patay ilalim. Sandala, Solvian. Bahal ko. Sandala ka, namapay na ha. Last one. Bili na kayo Desert Eagle. Uy, banyap. Nangyari. Bibili ako ha. Sige na. Bibili ako. Mag-i-rebuy ako. Buyback ako ha. Didiskarte pa to. Sige, buyback ako eh. Two spot. Bahal ka pa! Bahal na! Dalawa ilaw. Dalawa lang! Taga lang! Hoy! Pulado na yan! Balko! Hallway! Pulado na, sure! Hindi ko pa napatay. Shadow for the win. Yes! Nice game. Shadow for the win. Buti na pitik. Pulado yun. Ito lang. Ito pa, last game. Oh, last game. Ay!
yun eh, ganda eh. Out na. Okay. Out na raw. Oo. Ah. Oh, nice game ha. Nice game. Sige, sige. Nice game mga tol. Out na, alas 12 na pala. Ay, nice.